Kalasin muna natin ang plastic cover ng crankcase cover. Pwede gumamit ng Phillips screwdriver na mataba o kaya ay screw bits na malaki na bala sa impact drive. Tapos gamit ka 10mm socket sa bolt ng airbox para madali makalas plastic cover at crankcase cover ng CVT. After na makalas ang plastic cover ay gumamit ng 8mm na deep socket o di kaya ay T-wrench para makalas ang mga bolts ng crankcase cover ng CVT. Idamay na rin baklasin ng airbox para malinisan ang air filter sa loob neto. Gumamit ng Phillips screwdriver o di kaya ay Phillips screw bits na bala sa impact wrench para mabilis lang ang pagkalas, hindi na pipahit-pihit pa ng screws. Ngayon kalasin na ang mga pyesa ng CVT, gamitan ng 24mm na socket ang nut ng bell at 17mm na socket para sa nut ng drive face at kalasin na ang mga ito. Pogahan din muna ng hangin ang loob ng CVT at ibang parts neto para maalis o matanggal ang mga alikabok, nang sa gayon ay hindi gaano madumi kapag hinugasan na ng CVT cleaner o di kaya ay gasoline. Gamitan ng 39mm na socket ang nut ng torque drive para makalas ito at malinis at malagyan ng grease ang moving parts neto. Hugutin naman ang lock ng torque drive picot lang gamit ang kamay o di kaya ay sangkaitin ng matulis na flat screw kapag matigas o nag-stock up ito. Gumamit ng long nose para alisin ang tatlong guide pins at para mapaghiwalay ang male at female torque drive. Kalasin din ang circlip lock at clutch spring sa clutch line ng para malinisan at magrisahan ang loob nang sa gayon ay maging smooth ang pagbuka at pagsara ng clutch line ng.
Linisin din ang drive case at pulley para maalis ang mga dumi at alikabok na natuyo at dumikit. Linisin na rin ang center spring at torque drive parts. Alisin muna ang o-ring ng female torque drive bago linisin para maiwasan ang mud-form o mabanat ito dahil sa chemical ng gasoline or CVT cleaner. Linisin na rin ang crankcase cover ng CVT. Tapos isunod na rin ang loob ng crankcase ng CVT. Since washable naman ang air filter ng motor na ginagawa ko, ay lilinisin na natin ang air filter nito.
baliktad para makita if may tama na ito ng mga crack at punasan na rin para maalis ang mga dumi-dumi dito. After linisin ay huwag kalimutan ikotin pabalik ang belt, baka matrending din kayo na baliktad ang lagay ng belt tulad ng sa mga video sa FB. Check ang flyball o bola if meron ng mga kanto o okay pa ito, linisin if okay pa para smooth ang gulong nito sa pulley. Lagyan na grease o grasa ang mga dapat lagyan na moving parts ng CVT, pero make sure na malinis na ang kamay at wag sobra-sobra ang paglagay para maiwasan magtalsikan o kumalat ang mga grease o grasa sa loob ng CVT at para maiwasan ang kadalasan na dragging issue ng mga scooter sa CVT nila. Itong part na ito ng clutch spring, yung mahaba ay dito na part ng butas siya ilalagay. Gumamit ng long nose para maikabit ang clutch spring. Ikabit na ang mga parts ng CVT, pulley, torque drive, belt at clutch bell sa crankcase, tapos pa-under-in para lumapat ang belt bago takpan o isarado ang crankcase cover.